lymphatic lymphatic capillaries muna tapos maging lymphatic vessels. Ang lymphatic vessels, yan ang ibig sabihin ng efferent at saka afferent lymphatic vessels. Kasama na doon, in, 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 between ay ang lymphatic nodes. Uh, yung nodes. Tapos magiging lymphatic trunk sila and ducts. Ha? And ducts. So, tingnan natin, ha? So, lymphatic tapos Okay, tapos magiging, uh, ta ducts magiging right lymphatic duct and then left lymphatic duct. Ang left lymphatic duct is also called as the main thoracic duct. Okay ha, so yan ha, alam na, dapat, dapat review niya lang muna yan, doctor sa you please try to review that in Silis and Tortoras, yung drawing na yan. So don't forget about the sister na Kylie ha, yung sister na Kylie kasi, yan ang main origin ng left thoracic duct. Left thoracic duct or the left lymphatic duct, pareho lang yan. Bakit bakit sinabing main thoracic duct ang left lymphatic duct kasi grabe kasi ang kanyang oh grabe ang kanyang coverage yan from here so itong ang sister na Kylie is the origin daw of that main thoracic duct bakit siya origin kasi ito siya actually nagkisimula na ang main thoracic duct mo dito yan oh kasi andito man siya mag-drain man siya dito yan man siya yan siya. Pag-drain din siya sa between the left subclavian at sa left jugular vein ito. Kaya kaya actually para siya para yan siya dyan. Kaya origin. So yung mga trunks, mga trunks, di ba, bago ang trunks dito magdi-drain din. So, yung mga trunks dito magdi-drain din dyan. Thoracic duct naman ini. Eh. dyan siya magdi-drain. Kasi pag drain dito, kasi paano? Dito kasi ang coverage niya. Para dito. Ito, ito ang main tora, left main thoracic duct. Yan ang drain ng dito, dito, at dito. So therefore, yung mga trunks mo dito, trunks mo dito, dito yan magpupunta sa thoracic duct. O oh, sa sister na Kylie. O, oh, sister Kylie, therefore, is the origin of the thoracic duct. Kasi ito yan siya, punta dito. Okay? Well, ang mga trunks mo naman, dito, ay dito mag-drain. Sa right lymphatic duct. Dito. Okay? So, dito. So, basahin nyo na ito. As you have already learned, lymph passes from the lymphatic capillaries into lymphatic vessels and then through the, sandali na, magta-charge ako. Ika-charge ako ha. Huh? As you have already doctors learned, lymph passes from the lymphatic capillaries into the lymphatic vessels and then through the lymph nodes. As lymphatic vessels exit the lymph nodes in a particular region of the body, they unite to form lymphatic trunks. Ito yun ha. Huh? Iyon, dumadami kasi ito, 'di ba? 'Di ba one chain, another chain. Dumadami kasi sila. So pag nag-join join together 'yan sila, magiging lymphatic trunk 'yon. Ha? So Adi ah, man mga trunk. Marami nag-join sila all together, nagiging trunk sila. So meron tayong right jugular trunk, meron tayong right subclavian trunk, dito yon. Pag sinabi mong right jugular trunk at saka right subclavian trunk, kung man ito, subclavian man ito, uh, jugular man ito, so, mga trunk sila. Binito sa iyo, mga chains, chains, chains yan na nagsama-sama para mapunta rito. So, if you mention about right jugular trunk, right subclavian trunk, it presume na ito yung kanilang, yung area na ito, ang kanilang, hindi man, dito itong area dito yan sila so yan ang mga trunk ang mga trunk yan na pinag-uusapan na dito magdi-drain sa dito sa right lymphatic duct when you mention about left internal jugular left jugular trunk left subclavian trunk tapos, ini man, lumbar trunk, intestinal trunk, magdi-drain sila saan? Yung right lumbar trunk. Okay, so I'll, I'll try to call. Ah, uh, uh, balik tayo. Dr. Alcober, balik tayo sa'yo. Dr. Dr. Alcober, open your video. Video you cam saan man magdi-drain saan man magdi-drain ang lumbar trunk saan siya magdi-drain dito ba o oh, right oh dito. right lumbar trunk saan man siya magdi-drain doktor ang right lumbar trunk dito um, sa dito sa right lymphatic duct o dito sa left lymphatic duct uh, left. Huh? so left ha sa very good sa left kasi ito yon ang oh, tama tama, very good, very good ha? kasi dito siya eh. Ito man, lumbar kasi ito dito. Dito siya, ha? So dito siya sa left lymphatic duct or main thoracic duct. Ha? very good. Oh. So pati actually pati yung mga intestinal trunks mo actually kasi dito yan yung mga intestinal trunks mo dito rin yan dito rin yan sa left lymphatic duct tadi man ha okay yan Just yan sila ha okay very good so ang dito lang usually ay yung bronco mediastinal trunk mo, bronco mediastinal trunk. Kung sa right, kung sa right na bronco mediastinal trunk, dito siya. Ha? Okay, bronco mediastinal trunk. At sa right subclavian trunk. Pero kung left naman, kung left naman, dito siya. Sa main, sa main mo. Ha? Pati ito, dito, kasi dyan sila magpupunta ng sister na Kylie. Ha? Dito ang mga ang ang mga itong mga lumbar trunk mo, iniman, eh, mga lumbar trunk mo at ka intestinal trunk mo maguputi ng sister na Kylie. Ang sister na Kylie kasi sabi ko nga marks the origin of your main thoracic duct. Ito na siya. Ha? Ito na siya. Kaya pagpupunta siya diyan, ito naman oh, look at this drawing, magpupunta siya diyan dito. Ha? Okay. So tricky, tricky kasi ang makikita mo lang ito ha, ito ang makikita mo. Akala mo, hindi nakasama dito ang sister na Kylie. It, it, ito kasi, okay lang. Ito okay lang kasi. Ito kasi hanggang dyan lang kasi siya. Diba? Ito, it becomes tricky kasi nagsisimula siya dito sa sister na Kylie. Oh, look at, so therefore, this is already the left lymphatic duct or the main thoracic duct. Ha? So pag nag-Google chat kayo, kaya kayo, nag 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 chat, group kayo, i-trace mo 'yan. Ha? I-trace mo 'yan. Okay. Para ma maintindihan niyo. Okay. Kaya wag magtataka kung bakit ang karamihan ng may mga intestinal na mga carcinoma, mga cancer na nagre-metastasize, okay dito sa lumbar, dito ang maraming bukol. <laughs> dito. Ha sa kaliwa, kahit dito sa ilalim. Ha? Huh? It's because of that. Okay? Yes, doc. Tapos, oh, application. Dok, bakit dok? Ang pasyente, dok, dok, bakit po dok ang aming pasyente? Ay dok, ay ano? Di, may, meron po siyang ano dok? Meron po siyang, meron po siyang Doc, bukol dito. May mga sugat siya, infection. Dami dito sa kanan. Pero bakit po dok? pati pati po bukol niya bilateral ang mga bukol niya mga likulan po niya ay dito dito dito, po sa baliwa dito magkakabilaan o, paano naman kasi ang drainage naman niya kasi ay gan lang yun o dito doon pa so pag nahawa ang infection pag nagkakalat ang infection <coughs> di pati dito pupunta yan ha kasi yes, no. common drainage nila kasi dito sa Sinarakaili. O kaya, Ayan, pati dito, magpapaklo infection. So pati dito, therefore, mga kulani ka rin dito. Ha? Okay? Kasi ganoon ang connection nila. Kasi ito naman kasi, ito, uh oh, to this, dito kasi sila. Ha? Okay, can you get me? Yes, ha? Don't. Can you get that, Dr. Alcover? Yes, Ha? Okay, ha? Okay, good, good. Sige. Oh, sige, very good, very good. Oh, so, therefore, don't forget about that, ha? The right subclavian and then the Sorry, the right subclavian and the right and the right internal jugular vein become sure right brachiocephalic, ha? Huh? And then your left internal jugular and the left subclavian become sure left brachiocephalic. So right and left brachiocephalic becomes sure superior vena cava. Okay, ha? Huh? Okay. But you you have two you have two brachiocephalic veins but only one brachiocephalic artery, ha? Huh? Okay. One bro. And Oh, one one, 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 isa lang ang brachiocephalic artery kay inuminate artery man 'yon, 'di ba? Can you get me? Ang ang ang, ang brachiocephalic artery 'di ba sa arch of aorta, inuminate artery o the brachiocephalic artery kasi ito ay magba-branch into the the uh, ito naman ay left common carotid, ito naman ay left subclavian. What are the three branches of the arch of Ayurta? the aorta? Doc brachiocephalic artery po okay. or the inuminate artery, left common okay. carotid at okay. saka left okay. subclavian. Okay. Oo. Ito naman po, ang inominate ay magbabranch into this time. Kaya inominate siya kasi dalawang branches niya, right common carotid at saka right subclavian po. Ha? Okay, okay. So, therefore, only one brachycephalic artery. Pero meron, what is the most, what is that, what do you, what is a bovine aortic arch? Ang bovine aortic arch po, which is the most common, uh, which is the most common genital variant po ng arch of is this. Ang bovine po ay isa lamang po ang main stem, di ba, di ba, inominate yan? Inominate, you know, inominate, inominate, inominate. Ito, ang left common carotid mo ay wala dyan. Kundi, nakipag siya sa dito. So, Nagpunta siya dito. Nagpunta siya dyan. Ang left common carotid mo at saka inominate artery mo, innominate artery mo has one common stem. Kaya siya bubine. Bubine kasi meron dyan ulo ng baka. Ito ang sungay ha huh? bovine di ba ibang diba may sungay kaya siya bovine so therefore a bovine bovine aortic arch is the most common congenital variant of aortic arch A bovine aortic arch is where there is a one common origin of the innominate artery or the brachiocephalic artery and the left common carotid artery. Ha? Kaya siya bovine. Okay. Bubain. Bovine. We normally, normally ang common carotid ay narito, di ba? Okay, ito ang left subclavian. Ito naman ang innominate artery mo. Ha? Innominate artery mo na kung saan magpupunta ang right common at saka at saka right, right subclavian at saka right common carotid artery. Okay. Pero ang bubain <laughs> ang left common carotid artery mo at saka yung at saka yung right at saka yung brachiocephalic artery mo or innominate artery has has one common stem. Ito ito ito. Ha? Huh? Ito. Kaya para siyang sungay. Ha? Huh? Buvine. Ito yung kunwari ang kwa ng baka. So, di ba? Ang baka may. Okay, buvine. Okay. Pampadagdag lang yan. Ha? Huh? So, may, remember ha? Huh? Ang in, ma... bakit Okay. Bakit ka nagkakaroon ng interstitial fluid dito? Nakalita tayong karon ng interstitial fluid. Diba? Sabi natin, ang arterial ang arterial end ang arterial end ng kapilyari sige sabihin natin kapilyari sabihin natin arteriol ito arteriol ito ang kapilyaris natin sabihin natin ito ang mga kapilyaris natin ha ito natin ating venule para magpunta na ng vein arteriol kay galing naman ng galing man ng heart di diba? tapos galing tayo ng biggest artery elastic artery biggest tapos magiging distributing or muscular artery tapos magiging small arteries tapos magiging arteriol, 'di diba? So, ang arteriol ma mal ang arteriol has ang capillary natin has arterial end of arteri but arteriol, arterial end ng capillary, meron siyang venular end ng capillary. Okay. Bakit tayo may interstitial fluid diyan? Sabi natin kasi malakas ang pressure kasi kasi galing ka dito sa heart. Oo, so, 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 so. Therefore, ipaghalimbawa ito ang arterial, arterial and ano, ng arterial and ng malakas kasi ang pressure. So, dalabas, dalabas dito sa interstitium. Natural yun. oh Pero, panumdum, yung mga, so, mga sodium, mga potassium, lalabas din sila. Pero yung albumin at red blood cells, hindi sila lalabas. Natural, ha? Nandyan lang sila, yung albumin mo. Tapos, meron pa rin naman talagang fluid yan na pupunta dito. Kaso lang, pumunta ka dito sa venular end, venular end, syempre lesser na pressure. Pero marami kang solutes. Marami kang solutes kasi may natira pa kasi eh. So, ang tendency ng fluid na, na napunta dito would be magpunta rin dito. ba? Diba? Kasi, ano, ba? Diba? Pero, I tell you, konti lang actually pag pag, pag yan dito pagpunta ng iba dito kasi nag by power of osmosis hindi lahat talaga yan hindi lang hindi talaga lahat yan magpupunta dito. Meron pa rin talagang matitira dito. Ha? Huh? So yan ang ating interstitial fluid. Kaso lang kung salamat na kaso lang uh, if we will just if for example if God did not if God did not create the lymphatics, the lymphatic capillaries there it has the tendency to increase. It has the, ten, the, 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 the interstitial fluid has the tendency to increase in amount. So the problem if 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 it's that way we'll have edema, 'di ba? Because yes, they will be accumulating there because only small went here again. So thanks God they have the lymphatic capillaries. The lymphatic mm -hmm. system because it is the duty and responsibility therefore of the lymphatic to to ano to to get the excess, to get the excess. So that what will just remain here will be the normal one na lamang, ha? Not excessive. So that we don't therefore have developed lymphatics. But if But if the lymphatic system is blocked by worms, or let's say, and then the, the nodes also will be blocked by worms, example, with Cherea really bancrofti, eh? they cannot drain anymore. That's why the excess fluid will become excess really. You will have edema. The role of the lymphatic is to get that excess that was formed because konti lang naman ang napunta rito. So, therefore, if the lymphatic system is properly functioning, it will just drain the excess. Remaining, therefore, only the source to be the normal one lamang. Ha? Okay, that's why we don't get edema. Okay. So, formation of lymph, important lang naman ay meron siyang valve para hindi tayo magano ano, hindi magbabak flow. At saka, naka-anchor talaga siya dito para masisip niya talaga ang fluid papunta doon. Ha? That's why one way lamang. Okay. Uh, at saka, it is also being greater by skeletal muscle pump, milking action, at saka yung respiratory pump. Okay. So, open circulation, ang lymphatic, closed circulation, ang systemic circulation. Okay, ha? So, up till filtration, what? Filtration, reabsorption, secretion, excretion. Okay, so alam nyo na yan, ha? Hindi natin may picture lang Alam na yan, na magkakaroon ka ng edema pag may problema dyan, ha? Okay, ha? Sige. Yan, ang, ang importante niyan ay, so, filtration. Example of substances that are filtrated are glucose. Example, ha? Glucose, urea, glucose, sodium, amino acids, ions, etc. Water. Ha? Okay. Tubular absorption, alam niyo na yan, ha? So, dito. So, secretion, alam niyo na rin ibig sabihin yan. So, ah, uh, ito uh, actually I purposely this I don't I will not ask, of course be asking you a question with this antiporters porters at saka uh, mga ganito kasi it's very biochemical na pero gusto ko lang this time I want you to know what is antiport what is symport yun ang importante sa akin diyan ha okay so ito ang kinuha ko from BRS maganda rin ito kasi actually board of examiners kumukuha talaga diyan word for word kung gustuhin nila talagang lumalabas exam doon sa board exam minsan copy paste nila So, kasi maganda rin naman ang book na to. So, there are types of transport, di ba? Simple diffusion. according yung tinuro ni Dr. Paloma, di ba? Simple diffusion, facility diffusion, how transport ng substances, primary active transport, co-transport, counter-transport. But I tell you, so, oh, sige, okay. So, ang simple diffusion, madali lang, madali lang naman yon Downhill. Pag sinimang mong downhill, for example, very concentrated ito, ano, di ba? Very concentrated, they will just go down to an area of lesser concentration uh, lesser concentration, nagdi-diffuse sila, di ba? So, downhill. Ang uphill naman, facilitated diffusion, this is not only form terms, but this not not carrier mediated, simple lang. Of course, down, downhill. Uh, from an area of high to low concentration, does not require metabolic. Ang, ang ito, ang kwan naman, ang, ang, ang carrier mediated, includes facilitated diffusion and primary and secondary active transport. Car carrier mediated yan. So, the characteristics of carrier mediated is stereospecific, saturatable, and competitive. So, pag sinabi nating facilitated, occurs down an electrochemical agent, meaning sim similar to simple, but does not require metabolic energy and therefore passive. It's more rapid, but it's carrier mediated. Kailangan niya ng carrier. Example ng facilitated na yung glucose transport sa ating muscle and adipose ha, downhill. Uh, from an area of higher to, to lower concentration din siya, kaso lang, kailangan niya ng carrier. Example dyan ay ang glucose. Ha. Ang ano naman, meron naman tayong sinasabing primary active at meron tayong sinasabing uh, okay. Primary active, okay. This time, kailangan active kasi this time, hindi na downhill, kundi uphill. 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 So, from an area of low concentration, gusto mong mag-diffuse, papunta sa area ng high concentration. So, that means to say, uphill. Uphill. You, are get, you, are, you, you, will be going to a uh, up. Kasi, palit ka, you're going up sa mataas, sa giant, uphill. So, kailangan mo ng energy. You need energy. Ha? So you need and you need an ATP, di ba? Carrier mediated din siya. Kaso lang kailangan mo ng energy. So examples of primary active transport ay sodium potassium ATP or sodium potassium pump in cell membrane transport sodium from the intracellular to extracellular fluid and from. So ganito 'yon, doctors. Okay. So example ganito yung example natin na maganda. Ha, ganito yung example natin na maganda. Ito meron kang normally normally okay Cells yan, di ba? Cells natin yan, di ba? Cells. Normally, doctors, what is the most abundant intra extracellular cation? What is the most abundant? Sodium, di ba? Sodium sa labas, di ba? Well, the most abundant intracellular cation is potassium, di ba? Potassium. <laughs> potassium. Oo. Pero, we must admit na sa ating buhay, ang ating cell, para hindi ito lumulobo o hindi naman ito very shrunken is this. Ang sodium, although nasa labas talaga siya, pwede siyang pumasok talaga dito sa cell. Kasi, kailangan ng sodium na pumasok para may tubig na pumasok. Di ba? Pag pumapasok kasi, may tubig na papasok. Pero kailangan niyang lumabas kasi normally nasa labas talaga siya. Kailangan niyang lumabas. So therefore, ang tubig na pumunta, lalabas. So therefore, nami-maintain mo yung nami-maintain mo yung usual environment na may tubig pumasok, may tubig na lalabas. So therefore, nami-maintain mo yung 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 normal mo na turgidity ng ating cell. Ha? The cell therefore is not shrunken nor swelling because there's a continuous diffusibility of water going in and going out and will go in again. Kasi ang sodium, paglabas, papasok na naman. So, may sodium na papasok, pag may pumasok na sodium, may potassium na lalabas. Ha? Huh? May potassium na lalabas. Okay. So, therefore, okay, pag may, pag may, So, therefore, ang sodium, ang sodium, para lumabas, there should be thros, three sodium, three sodium, na nalalabas in exchange na dalawang potassium na babalik na naman. Babalik ang potassium kasi normally, narito talaga siya sa loob. Di ba normally? Ha? Kaso lang, sa ating buhay, three sodium can, can get in para naman ang tubig pumasok and then to potassium would also potassium get out usually dalawa yan ha now uh, so ang ang buhay natin is constant cycle may tubig na lalabas may may tubig na papasok may tubig na lalabas tapos may papasok na naman kaya ang sodium naman papasok lalabas ha pag pumasok ang sodium may potassium na lalabas ha so three three sodium went out to potassium it in ha okay ganito yon so therefore yeah. Remember, normally, ang talagang maraming sodium ay nasa labas, di ba normal, di ba? Okay. normal talaga na, normal naman talaga na resident. Normal normal naman talaga na ano, sandali. Normal naman talaga na resident ang sodium sa labas, di ba ng cell. So, meaning to say, paglabas niya na tatlo, babanggain mo maraming-maraming supposed to be naman talaga, maraming naman talagang sodium dito, di ba? Babanggain mo 'yan uphill ka talaga. Hmm? Tapos, ang, ang potassium, di ba papasok pag may labas sa sodium? Kasi talagang loob naman talaga siya. Di ba ang potassium? Taga, sa loob naman talaga siya. Papasok lang siya kasi nakalabas siya. So, meaning to say, normally, marami talagang potassium sa loob. Ha? Babang, you mean to say, pag-enter mo, babanggain mo ang talagang supposed to be normal mo. Kasi, pa, alalahanin mo, hindi lang, hindi lang potassium ang lumabas. Lumabas ang potassium, pero mayroon pa rin talagang mga proteins yan, di ba? Yung mga an other anions. May mga anions, may mga, may mga, may mga proteins pa yan sa loob. Ha? So, meaning to say, papasok ka dyan, sa babalik ka naman, papasok ka dyan, so supposed to be, doon ka talaga, doon ka naman talaga nang galing, di ba? Babanggain mo yan. Pabalik ka ka doon. So, ito naman, sodium, babanggain mo ang supposed to be area na, na kung saan daw ka talaga nanggaling so therefore your appeal appeal ito appeal ang sodium going there ang potassium naman is appeal going there so therefore you need therefore ATP this time you need energy kaya ng active transport so example sa primary active transport is this sodium potassium ATPase or sodium potassium pump in cell membrane transport, sodium from intracellular to extracellular and potassium from extracellular to intracellular. It maintains therefore low intracellular sodium high intracellular. Ha, okay. So, okay, okay lang yan. Oh, another example would be calcium ATPase or calcium pump or then HPTase or proton pump. Dito tayo. Ano ang secondary? Ito nang pagkakaiba. Ang secondary transport kasi, ito yon. Pwedeng simport, pwedeng antiport. Pag sinabi mong simport, o, oh, okay. Ito, sabihin natin, sabihin natin, dok, ito yung ito, ito na pinag-uusapan natin kanina, di ba, intracellular, extracurricular, ito dito, dito, dito yun, ha? Ito yun, ha? Extracellular, intracellular. Ilagay natin dito ilagay natin dito sa isang side. Hmm? Dito, ito ito ay lumen kasi ito ng lumen kasi ito ng sabi natin, lumen ito ng tubule. Di may cell diyan, di ba? Yung tubular cell, tubular cell natin, tubular cell. Tubular cell ito, yan ha, tubular cell. Okay. Ito naman, di ba may blood, di ba? Basa recta, sabi natin basa recta, di ba? Sabi natin basa recta, example lang, basa recta. Okay, So ito, do doctor sa don dito dito ilagay natin ito ito kanina pero dito yan. Kasi alam nyo, bago kasi maka-perform, para maka-perform kasi ito, itong itong secondary, secondary transport na ito, dependent yan sa energy na ibibigay dito. Doctor sa dependent, de ma, malaki ang tulong nito kasi ito talaga magbibigay ng energy para maka-function ito. Okay. So, Sabihin natin, doon sa ating sa ating cell, doon sa ating sa ating ano, doon sa ating tubule, 'di ba meron tayong sinasabi na, 'di ba? Example lang. 'Di ba Dr. ano, Dr. Alcover, 'di ba? Sa asin, sa asin ding limb, sa asin, sa asin ba? Sa asin ding limb, ang sodium mula sa lumen ay dapat ay dapat absorb 'Di ba? absorb So ibabalik ibabalik doon sa ibabalik siya ibabalik siya doon sa okay, papupunta siya doon tapos ipap, ipupunta mo siya doon sa blood vessel, right? Okay. So natural, natural ang ang atin kasi ang atin kasi ay ay may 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 cell may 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 may, may man yan doctor Mayroon man yung ano mayroon man yung cell ang tubule mayroon man lining cells ang tubule di ba iba so, babalik yah dito so ang sodium at sodium at saka sabi natin ang glucose di ba di, di ba doc example ang ang glucose ang glucose kasi dapat ay babalik 100% di ba doktor 100% ibabalik oh pero look at this ang sodium kasi ay very abundant naman talaga dito very abundant naman talaga sa lumen di ba kasi kay pupunta ka siya dito so ang sodium kasi will be going would be going The, uh, downhill. Downhill. Kasi from an area of higher concentration to an area of lower concentration. Ang glucose naman will be going uphill. Kasi, meron namang glucose dito, pero, granting na, mas marami talagang glucose dito. Kasi may lumabas lang, pero babalik talaga siya dito. Di ba? Normally, kasi marami naman talagang glucose sa ating katawan. So, yun lang, ibabalik mo lang siya doon. So, meaning to say, uphill siya. Kasi, may glucose nga ka dito kasi lang mas marami naman talaga talaga dito sa loob ng ating katawan so appeal siya. So, paano mo mapapagawa na mapap mapapasok mo siya? Okay. Para mapapasok mo ang para mapapasok mo itong sodium, para mapapasok mo itong sorry itong glucose, dapat dapat makakakuha siya ng energy from sodium. Kasi ang sodium kasi ay from an up from a downhill from a downhill kasi marami ma ma malakas talaga siya kasi from a downhill siya downhill so marami oh, but then kasi para makakuha para mak para para mo ito maintain ang sodium ang kanyang lakas para matulungan niya itong glucose na mapasok dependent siya dito sa APP. so basahin na ito so example of sodium glucose transport ito ay symport ha symport ito kasi same side sila sodium at saka glucose. So, the carrier for sodium glucose co-transport is located in the luminal membrane by the intestinal mucosa. Ito, this time, intestinal mucosa to and renal proximal tubular cell. So, glucose is transported uphill. Ito siya, uphill. Sodium is transported downhill. Energy is derived from the downhill movement of the sodium. Ha? Huh? Nakakuha siya ng downhill movement of sodium. Then, where the directed sodium, uh, uh, sodium gradient is maintained by the sodium potassium pump. So therefore, ito, even do gusto niyang tumulong dito, kasi downhill nga siya, ito naman ay uphill, meaning malas malakas siya. Para makatulong siya dito, ito, dependent pa rin dito. So dapat ito ay properly functioning. Ha? Ang primary active transport mo. So, therefore, it is maintained by the sodium potassium pump on the basolateral membrane poisoning the, the sodium potassium pump decreases the transmembrane sodium gradient and consequently inhibits sodium glucose transport. So pag pinatay mo ito, pag pinatay nyo ito, wala ito. Ha? Huh? Okay. So, sinabing symport kasi the same side. So, ang ang so ang ang kwan naman ang antiport. Ang antiport naman is iba. Pareho rin sila. Ante, ang ante ay on opposite side opposite side. Ang so example lang itong sodium na lang, sa so, well, na lang ito. Sodium dito, ang, ang ang isa naman ay nandito sa other side, ha? Pero pero ano, nag-ex balik nag-exchange sila, ha? Nag-exchange. Pero dependent pa rin sila sa primary, ha? Okay. So yan ang antiport. Okay. So dito, therefore, ah, uh, ito nga, ah, kaya, kasi marami dito mga simport-import. Walang problema yan. Basta importante, intindihan nyo kung anong simport uh, at antiport So dito, ito, importante ito, 65%, 65% ito, importante ito na figures, 180, 300, ha? Ito, 65, importante yan, ha? Tapos, approximately 50% ng water, reabsorb in the thin. Tapos, ito naman, uh, distal convoluted, ha? Reabsorb sodium chloride by aldosterone. So, ADH, o, oh, so, basahin niya yan, ha? Kasi ito. Okay, ha? Importante yan. So, ang asin, asinding, dito naman ang distal convoluted, sodium, aldosterone. Tapos ito, importante ito, ha? approximately 65% of water and sodium in the original filtrate, ha? Dito yan talaga. Very powerful yan, ha? Tapos may water pa rin kasi na malaman nagpupunta, napupunta dito, ha? Tapos ang sodium dito, na, na reabsorb kasi sila dito ulit ang, ang urea, remember ha, na bumabalik. May, may mapupunta dito na iba, pupunta dito ha. Okay, pupunta dyan. Pero, marirecycle sila, tapos pero lalabas pa rin yung iba. Kaya, concentrated pa rin ang, ang, ang urea dito. Okay ha. So, and yun. Saan sila magpupunta ito? Pupunta dito sa basa rekta Okay. So, ito na pag-usapan natin ng counter current. Ito na 'yon, ha. Paano paano niyo na maintain doctors yung 300 ang 'di ba, ang 300 milliosmol ang, osmolar concentration ng ating blood milliosmols, 'di ba? Papa, bakit ang 300 na 'yan na pumasok dito? Pa, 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 pa paano 'yon kasi supposed to be kung isipin mo i-excrete sana, maliliit sana kasi lalabas dito sa urine. Pero bakit pagbalik, ay eh 300 pa rin? Diba? That's the wonder of God. And what you call, how does it happen? It's because of the counter-current mechanism. Okay. Ito ha? Counter-current. Sabihin ko na lang, ram na lang tayo kaagad, ha? Counter-current, counter-current mechanism is composed of the counter-current multiplication mul multiplication or flow. Pareho lang yan sila. Counter current multiplication or flow and the counter current exchange. X is near the V in the alphabet. Counter current multiplication L and counter current flow reminds you of the loop of Henley. Okay. Well the exchange remains of the Vasarecta. The counter-current mechanism is a mechanism that helps actually in the concentrating ability of the kidney and makes possible the three hundred milliosmoles that was given to the kidney and will be exit out again of the kidney to go back to the system as again 300. and the counter current mechanism has counter -current multiplication or flow wherein the loop of henley is the one that mediates while the counter current exchange component of the counter current mechanism has the x the x the v the basa recta which mediates it how does it happen okay so doctor, tingnan nyo ito Supposed to be yan ang nakikita natin sa basa recta at saka sa at saka sa peritubular capillaries look at that ha. 'Di ba nagigilid? So to make it simple, make it this way. Make it this way, doctors. So, the filtrate and the descending limb becomes progressively more concentrated. Pero 300, 300 milliliters ang binigay, ha? Okay, nito. So, this is the descending limb of the loop of Henle. This is the descending limb of the loop of Henle, ha? Okay. Well, this is the ascending limb of the loop of Henle always remember na ang bas ang, ang, peritubular capillaries uh, basa recta mo at saka yung peritubular capillaries mo counterpart ang basa recta mo has a also a descending limb and an ascending limb so if this is the descending limb of the loop of Henle ito yung ascending limb ng basa recta mo if this is your ascending limb of the loop of Henle ito yung descending limb mo Okay ng loop ng, ng ano. So, diyan pa lang sa word pa lang descending descending limb, ascending limb, nagka-counter na sila. Counter, counter. Okay. Tapos it, dito pa lang sa descending limb mo at saka ascending limb, ablo, ab, ab, ano, counter na rin sila. Dito pa lang sila sa dito rin sa loop descending ascending limb counter sila so puro sila counter kaya sila sabing counter mechanism ha counter current counter current mechanism now tingnan natin dito nang ibigay mo ang 300 milliosmoles di ba 65% naman talaga na, finish, na, will be reabsorbed so kung titingnan mo 65% of water and sodium may reabsorb. So therefore, doctors, pagpababa na siya, di ba, water. Water now, sa descending limb, becomes permeable but sodium is not. So lalabas ang water kasi permeable man siya, pero sodium is not. So lalabas yan dito. So natural pupunta naman talaga yan ng pupunta naman talaga yan ng ano doctors 'di ba ng ng ng, ng, ng ano ng ng, ng basa recta kasi kailangan ng water 'di ba ng ating katawan. Okay. Pero saan pupunta? Natural dito sa ascending limb kasi ibabalik yan doon sa sa veins natin. Sa veins, di ba? Okay. So, ascending therefore, ascending limb of the ascending limb of the basa recta. Kasi ito man ascending limb kasi nga ibabalik ka dito. Ascending man ito. Oho, ibabalik yan dito sa vein. Ito man, no? tingnan niyo. So, lumabas ang water. Anong nangyayari, Dr. Alcover, sa sodium mo? Dumadami pababa. Kaya naglabasan man ng tubig, naglabasan man, ano, di ba? So, kaya concentrated. Oh, oh So, kaya concentrated. Kaya, therefore, at that tip, pinakababa talaga ng loop, sa, ano, sa lupa of natin doon sa ating modulary pyramid, very concentrated talaga, masyado talaga doon. 1,200, ha? Kaya naglabasan man ng tubig. Okay, so, pag, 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 pag papataas mo naman supposed to be, pagpataas na, expect na ang asin ay marireabsorb sa ascending limb. Di ba? So, lalabas siya, lalabas, lalabas. O so, sige. So, pagpunta niya dito, lalabas na. Tug. Tug. Oh. So, magiging concentrated siya kay laglabasan man o oh, babalik na naman 500. Mas magiging concentrated pa baba kasi Oh nag, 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 nag nagbibigayan kasi siya dyan dyan pa lang nag, naglalagay na siya talaga sa dyan. So pati sa pataas before that before the before the distal convoluted tubule lalabas oh, ah uh, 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 sodium sodium. Oh si pupunta dito sa oh pupunta pagpunta mo dito mas dadami kay nag ang, yung galing dito nag naglabasan man. Oh so ganyan oh. As you go up, wow. Bakit liliit na naman? Kasi may tubig nga na nagpasukan. Ha? Huh? O oh, kaya, yan. Pagdating dito, 300 na naman. So, that is really wonderful, di ba? Kung iisipin mo. So, yan. Na-neutralize na, na, na pa rin niya despite the fact na concentrated na ang dito sa collecting duct. Kasi di ba naglabasan mga filtrate, everything, everything, pati urea. Pero, hindi niya binawasan ang 300 million smalls na kailangan ng ating katawan. Ha? Okay, kuha nyo. Kaya siya counter current, ha? Pero pagdating sa gayton, pari, hihirapan ka niyan. Mag-uulcer ka niyan. Dr. I tell you, ang explanation, oh, an explanation yan, di mo talaga touch. magagalit ka, bakit patapon mo yung libro, mababasag ang cellphone mo, So, so, Mababasa kasi gong. kasi ibuk e man, ibuk e man. So baka tata, ta, ta, di ba yan itatapon, kagagalit. Tapos magagalit ang parents niyo kasi uy bat mo tinapon 15,000 yan, walang iyak ka. Kasi nainis ka kay Gaiton, ha? Oh so pero movie lang yon, movie lang yon. You let that. So yan ha, so yan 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 so, sige. Okay, so sige sige sige, pag uh, review niyan ha. So anyway, para meron tayong ito ha. Uy, pag-asari nyo, kaya may kukuha kong question yan ha? Yan, oh, ha? Sige. Actually, explain naman natin yan. Ha? 180, then 65% of water. Tingnan, tingnan doon, ha? Tingnan yan kasi may, may mga question ako dyan, ha? Para makapag... Oh, yun na yun na yun na yun na yun na Sige, parehin lang yan. So, pareho, actually, usapan na natin yan, ha? Yan, counter current yan, ha? Ano yan? Uh, Jukes, naglumelular yan, dog, nang malal malalalim na. Okay, ito, sana pa niyan. Kaya para mapunta sa last exercise. Okay, ha? Examples of Filtrable substances, uh, glucose, urea, uric acid, creatinine, like that. Okay, ha? Okay. Papapatayin tayo. Kay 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 kayton yan. Pastilan. Okay, halaka, ka. o. Sige. Okay. Jesus. Okay. Mas mo pepecilis. Kaya kayang pindilugod kita. Okay. Kayang ano, torturas. Kaya Google's Google actually Google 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 mo nakaintindi nakaintindi kita sa searching Lah. iya kan kwan ito Inulin clearance can be used to estimate GFR. Inulin is filtered and is not reabsorbed nor secreted by the renal tubules. Okay. Creatinine, a byproduct of muscle metabolism, is cleared from the blood almost entirely by glomerular filtration. Preferred, of course, in the clinic for estimating glomerular filtration over inulin. para amin puric acid pa is filtered and secreted but is not reabsorbed by but is not reabsorbed by the renal tubules Okay, do, last na tayo. This exercise na tayo, Tiya. So, to, ikaw na lang, ikaw na lang ha, doctor ha. Kay uh, ito. So, sige daw. Sige, try to answer this one ha. Actually, may answer na. Okay, sana. <laughs> so, sige, sige, sige. Subukan natin. Uh, stop share tayo. Sige. Amoy ko makita natin, ha? Practice. Practice tayo. Practice. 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 Nakikita nyo? Nakikita? Loading pa doon. Adina doon. Huh? Adina doon. Okay. The renal interstitial fluid osmolality is isotonic with plasma component of the blood and that's about 10 million smalls. Obvious. True. Correct, di ba? The interstitial fluid osmolality is isotonic with plasma component of the blood, and that is about 300 milliosmoles. True. Di ba? 300 naman talaga, di ba? What is the normal osmolality of the blood? 300. Dato'ng okay, sa renal interstitial fluid kanina sa discussion natin, 300 yun. Di ba? 300. Tapos walang binago. Wala siya pinagbago. 300 pa rin. Ha? True in the process of concentrating the urine the countercurrent mechanism of flow direction of course through d oh countercurrent mechanism of physiology the countercurrent multiplication okay, l, okay. l while well, the countercurrent exchange occurs through the of exchange V vasarecta so ito ha okay. So, okay. So, okay so then not an example of edema none of the above um, kay plural effusion or, then... or pericardial ascites so All false, are, false fact in human physiology. A patient with hypercalcimaturary disease, uh, pulmonary hypertensive cardiovascular, pulmonary interstitial alveolar edema can occur because of an increased hydrostatic pressure with the pulmonary veins in, in a patient. Okay. Actually, ganito lang, doctors. Ha? So, maganda, actually, maganda yan. Kaso lang talagang alam ko, nagugutom na kayo. Talagang, uh, so, so, ganito lang. Okay, so, Ganito yung doctors. Uh, uh, wa, mag, siguro magkaroon tayo ng okay, ng wa, free na lang na one hour free. Pag-usapan na natin through Cindy kasi it's very important. Ito yung reviewers. Maganda rin to kasi para ma-stimulate ang ating minds. Okay, mag-uusap na lang siguro ah uh, Sige, mayroon pa naman tayong 15 minutes. Mayroon pa naman tayong 15 minutes. so oh, sige, sige, ha? Sandali lang, ha? Sandali lang. So, okay, 15 minutes pa naman tayo. Okay. Okay. So, A patient with hypertensive cardiovascular disease the pulmonary interstitial alveolar edema occur because of an increased hydrostatic pressure within the pulmonary veins. That is true. Diba? Uh, kung increased hydrostatic pressure mo sa pulmonary veins, diba, magta-transudate man sila. Yes, sir. Diba? diba? Diba, Dr. Rayani, ikaw ang una example nito, Dr. Rayani, hindi ko makalimutan dahil sa pag-ibig mong baliw, diba, nagkaroon ka ng heart failure, Diba? Alam mo yung first day na yan? Ikaw yung starting kasi dito. So, nag-backflow doon sa left atrium, from left ventricle, left atrium, kasi nagkaroon ka ng atherosclerosis sa yung coronary. Uh, tapos, nag -backflow taputan ng left atrium, eh may ang pulmonary veins mo naman ay nandoon naman, 'di ba? So magba-back flow doon sa pulmonary veins, magi sa hydrostatic pressure mo, 'di ba? So lalabas from hydrostatic pressure, pupunta yan ang pulmonary interstitium mo, 'di ba? Kaya magkakaroon ka ng interstitial edema tapos pupunta yan doon sa alveoli mo, ang tubig, kaya magkakaroon ka ng alveolar edema. Diba? So in a patient with hypertensive cardiovascular well, disease, pulmonary interstitial alveolar can occur because of benign hydrostatic pressure within the pulmonary veins. To Dr. Ha, Dr. Yane, eh. in a patient with nephrotic syndrome, hypovolemia and extracellular type disease may just lose negativity charge of the renal filtrate through, di ba, Dr. Nakikita, jan pala nakikita mo na eh. So In a patient with massive hypovolemia glomerulonephritis, pritis, hypovolemia type of electrolyte cause because about it. Yung complex dami to the renal ng correct, 'di ba? Tapos plasma oncotic pressure, also specific term coll osmotic pressure is a particular type of osmotic pressure which brought about by the plasma albumin, 'di ba? Sabi ko sa inyo noon first day, albumin, pero pag on pag sinabi mong osmotic at masiban sa proteins kasama doon ng mga ions. Pero pag proteins lang on osmotic 'yon, ha, 'di ba? Tapos okay, correct. So none of the above, 'di ba? Tapos, this is a false fact in human physiology in a patient uh, with brain infarction, cytotoxic edema in the brain matter of the brain, of course, because of disturbance of the normal sodium potassium pump mechanism. So that sodium remain inside the cell, allowing water to go inside the brain, producing brain swelling. Correct, di ba? Intracellular edema, di ba? In example din kita noon, di ba, nung movie na yon, ng hapo na yon, di ba? Ikaw ang example noon, ha? Huh? Di ba? So, di ba na, di ba sa bali sa bali sa bali yung pag-ibig di ba okay so sige tapos okay um in a patient tapos in a patient with sandali lang ha in a patient with encephalitis and brain tumors mesogenic edema in the white matter of the brain occurs due to the breakdown of tight endothelial junction that form the blood barrier allowing intravascular protein to penetrate into the brain true yan true true ha so none of the above okay So, false in fact in human physio. The cortical type of nephrons are more numerous compared to that is a true fact. The, although both the cortical duct and type of nephrons are involved in your reproduction, the interesting issue is that the duct stagumelar type of nephrons is the one involved in the production of a concentrated true, di right? ba, Dr. Rayani, true. Tapos, the renal columns of birth in the actual parts of the renal cortex extend to the renal medulla and transforming the later into medullary repamins. True. So, none. So, a false fact in human physio The renal lobe is a portion that the kinecosystem of renal pyramid and renal cortex of human average. Maram ka mo, magutom na ba yan? We have the... we have na natin. Magbako na lang ako kaya no? Kay, sa doktora, excuse me. So thank you very much. Very good interaction Dr. Alcover ha. So very good, very good. Uh, parang. Thank you. Doctor, sa Dr. Jodiel, Dr. Jodiel sabi ni Dr. Kuritana, Dr. Yeah. regards daw sa iyo sa'yo. regards daw pwede na daw siya uling mag na daw siya uling magmahal okay <laughs> okay okay so dr ano so uh, thank you very much adali lang ha president uh, the ano uh, the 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 medtalk president for medwan so dr ano uh, dr ano ba ini eh? dr ginugutom na talaga ako pati ginugutom na Si Dr. Cindy. Hello, Dr. Cindy. njangka ka. Dr. Cindy, hello, open. So, the, the review actually is very interesting. Ang tanong sa ano maram ka? <laughs> very, very powerful ba ya? So, mag-free na lang tayo before, siguro ba, Friday evening? Mag-free na lang tayo kasi kahit one hour lang, one hour lang. At saka, meron akong sa sabihin mamaya sa ano, magbasta uh, magano, basta mag-ano, mag-free tayo ng one hour para matapos. One hour lang. Pay. Maganda talaga ito. Makakatulong ito sa inyong review talaga ha, para magandang scores nyo. Uh, free na lang na Zoom. wag na yung sa school. Kaya fair naman yun. Oo, 40 minutes. Kahit 40 minutes lang. Oo. Nabado. At uh, gabi. Ah, oh, sige, kuha na lang. Pangawin na ni kamo. kita-kita. Makay muna tayo, tapos uh, 8, eight, eight 8, uh, 8:30 uh, to 8:30 to 9:15. May klase kayo na Sabado? Wala. Ah. Uh, okay, no problem. Friday na lang tayo na hapon kay maglulunches ako ng Sabado at saka Sunday. Ha? Oo. Oh, oh. 45 minutes, 40 minutes man lang itong of free. Oo, oh, no problem. 40 minutes lang tayo. Kaya yan. review tayo, review na lang tayo, general review, 40 minutes, kaya yan, para, para naman makatulong talaga sa, no? para, maganda kasi ang review, para, para sa kabutihan nyo yun. Ha? So, Friday na lang, kaya wala naman tayong classes sa Sabado, 40 minutes lang, ayoko rin magklase ng Sabado, ayoko rin magklase ng Sabado, ayoko rin magklase na ng Sunday, nung no, first day lang yun. Ayoko kasi pag tennis natin yan, ating physical fitness program natin yan, at so mag-study kayo. Sa so, Friday na lang, 40 minutes lang, ha? So, siguro 8, 8.30 to 9.15, tapos 10, 10.30, pwede na kayo matulog. Dala, tama tayo matutulog na niyan. Okay ha, para sa kabutihan nyo ito. Kasi, nakaha, umahanga kasi ako sa ano nyo. Ang galing nyo, ang galing nyo mag-react, very good ha. Very good, keep it up. So, you deserve a good review of course. Okay ha? So, sige. Watch out for my communication as well. Magbukuan ako sa iyo sa, sa, ano, sa, sa Facebook Messenger para ma-relay mo sa klase. Ha? Okay. Sige, thank you. So, good luck for the exam, ha? And see you for the review, of course. Good luck for the exam. Thank Ito, you dog. Itong mga nakita nyo dyan, mga pinag-discuss na maglalabasan yan. As long as you study, and then you have listened, you can answer. Hmm? Perfectin nyo. Ha? Yan ang challenge ko. Perfect nyo. Okay. So, sige. Thank you very much, ha? Magutom na talaga. Okay. Kain na tayo, ha? Thank okay. you, Doc. Oh, okay, thank you. Yani, thank you. Yani, Yani, regards no, Yani, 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 regards daw. Okay, thank you. Bye bye. Bye bye. Thank, thank you. you bye bye. Thank you. you. Thank you, you. Very good. God bless. Thank you. Bye bye. You bye bye. Good. Thank you.